Good morning everyone! Today, magluluto po tayo ng easy chicken adobo. At ito po yung mga ingredients natin. We have garlic. Mas maraming garlic, mas masarap po ang ating chicken adobo. At pansin nyo, hindi ko po siya chinop very fine. Mas prefer ko po yung ganitong type ng chop. Whole black pepper. Onions, potatoes, at syempre yung chicken. So, I use chicken drumsticks. Gagamit din tayo ng vinegar, soy sauce, at oyster sauce. And marami pong paraan ng pagluluto ng chicken adobo. And ito pong paraan na to yung pinakamabilis at hindi na natin kailangang maggisa. At ito po yung way para sa mga mommies na nagmamadali araw-araw. So, tuturuan ko po kayo kung paano ito gawin. Una po, lagay natin yung chicken. Then, lagay na rin natin yung garlic. Onion, and pepper. Haluin natin ng konti. And then, pwede ko na siyang lagyan ng vinegar, soy sauce, and oyster sauce. Vinegar. Usually, I put half cup. And soy sauce. Half cup lang din po. And konting water. And oyster sauce. So, sa oyster sauce, tansyahin lang po natin. Usually, I put 1 tablespoon to 2 tablespoon. Depende po sa panlasa nyo. Hindi ko na po siya lalagyan ng salt kasi meron na tayong oyster sauce. Then, hahaluin natin mabuti. Pakuin po natin siya in 10 to 15 minutes. So, after 10 to 15 minutes, kumukulo na po siya. Kailangan po natin siyang i-open. Hayaan po natin siyang kumulo for another 10 to 15 minutes para maluto po yung suka. Huwag po nating hahaluin para hindi natin maiwasan na mahilaw yung suka.